kaibigan, narito na po siya. Isa sa may pinakamagandang mukha sa ABS-CBN, Chocolate! Good evening, Abra! Ang laki naman ng stage. Yes! Dito tayo magsimula. Kung tayo ay matanda na, sana di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y magkanat yakapin. Hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako ba kaya ibigin mo? Kahit maputi na ang suko. Yeah! Dito naman! Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo nangangarap ng nakaraan natin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Napaalala ko sa'yo ang ating pangako ng pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang ating pangako ng pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay pipito na rin. Sabay tayo nangangarap ng nakaraan natin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Papaalala ko sa'yo ang ating pangako ng pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Kahit maputi na ang buhok ko. Kahit maputi na ang buhok ko. Yay! Ha! Hinihil ka agad ako doon. Ang laki ng stage. Nakailang calories yun. Naimbag ni Rabiika sa kayo amin. Oh. Alam nyo, mas masarap pag ang performer nakakarinig agad ng masigabong palakpakan para ganahan yung perform. Ganun. Ganyan. Totoo yan. Malaking bagay ang palakpak. Nakakaganang magtrabaho pag may palakpak. Subukan nyo rin gawin yan sa makasama nyo sa trabaho. Pag dumarating, palakpakan nyo rin. Para magtulungan kayo makauwi ng maaga. May mga tao pala dun sa malayo. Maganda ba ako sa malayo? Lipat kayo lahat doon. Akala nyo ha, mali ang hula nyo, no? Ang ganda ng introduction. Isa sa may pinakamagandang hula. Akala nagkamali kayo lahat. Siyempre ako ang mauuna. Kasi kung akong huli, baka hindi ko na kayo abutan. So, ako nga pala si Chocolate.
Well, depende kung nasaan tayo kasi yung pangalan ko nababago. Nasaan? Sa Maynila, siyempre, Tagalog na Tagalog mga tao doon. So, tawag sa akin doon, Chocolate. Diba? Chocolate. Pag nasa Amerika naman, siyempre, may ano na, may arte na. Chocolate. Diba? Naging dalawang syllable na lang siya. Chocolate. Pag nasa Cebu ako, Diyos ko, airport pa lang, alam ko na nasa Cebu na ako, chocolate! Chocolate! Parang ganit yung tao sa akin, chocolate! Pag nasa Iloilo naman, Bacolod, siyempre may lambing yun. Chocolate! Chocolate! Dito sa Afra, ang alam ko parang English. Yes, net. Kulit. Pinakbit. Kulit. Sa Bohol, Diyos ko. First time ko sa Bohol, naloka ako. Tawag sa akin ng mga tao doon, tabliya, tabliya. May iba, kukwa, kukwa. Kulang na lang sa kakakaw. Ang bongga naman kahit nasa malayo ko kayo, siyempre, kita-kita tayo doon, no? Isa ito yata sa may pinakamagandang stage na performance ko. It's not the best. Ang galing. Nakakaasap ng ABS-CBN, no? Ganito, yun ang level. Asap level. Aloka. The best. Kaya IG story ko to. Asan yung DA ko? Kailangan maka-IG story ko. Mamaya naman, kayo naman, manood kayo mabuti, ha? Lalo mo sa akin, baba niyo mo yung mga cellphone nyo. Picture kayo ng picture. Hindi naman ako naniniwala dyan. Ang dami nagpipicture sa akin, wala naman ako nakita nag-upload. Kalokohan yan. Picture. Pag nag-memory full, ako rin ang unang i-delete. Huwag nyo na yung i-enjoy nyo na yan.